Balikan natin. So, muli nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi dream ko talaga na magamit itong lugar na ito para magsama-sama yung churches. And kahapon, yung isa yung pagkakataong nagkatotoo ang Community Church Manila, ang Agape Christian Fellowship at ang Nucomm Community ay nagsama-sama dito, nagkainan kami at higit sa lahat, pinakain kami ni Lord. Yun ang pinakamasaya. So, masarap hong maglingkod kasi. Sabi mo sa katabi mo, masarap maglingkod. Mas masarap kesa nakaupo lang. Okay? Okay? Hindi, sabi mo nga, mas masarap kesa nakaupo lang. To be honest to you, nung Biyernes pa ako kumikilos in borrowed strength. Pakiramdam ko, humihiram na lang ako ng strength kay Lord. Kasi medyo, I don't know. Inamin ko to dun sa ibang kasama namin eh. Pagod na ako. Pagod na ako. But I'll just keep on going because I know the Lord will provide strength for me. So, I hope kahit pagod kayo, nararamdaman niyo yun sa katawan, sa emosyon, sige lang. Di ba last week, no swerving. Minsan kasi naiinip tayo dun sa hinihintay natin. Hindi naman ako mahilig mag-swerve. Pag nagmamadali lang ko, one time, si ate nyo, mahilig sa ano yan, yung mga theatrical play. So, bumili ko kami ng ticket, kasama namin yung ilang kabataan. Ito sa Sunday. Akala niya, ang play ay alas 8 ng gabi. So, bis-bis pa kami. Nagplano pa kami, kakain kami. O, alis tayo ng 5 para 5:30, kain tayo. Kasi sa Makati siya eh. Maya-maya, nung paalis na kami ng bahay, mga 5:30, may tumawag sa kanya. Ma'am Joanne, manunood pa po ba kayo ng play? Sabi niya, paalis na kami. Di ba 8 o'clock? Hindi po, alas 5. Actually, nag-umpisa na po. Pero nag-umpisa siya ng late. Makakahabol pa kayo. Eh mula doon sa lugar namin, hanggang Makati, usually ilang oras o? Jul, taxi driver ka. 2 oras. Sunday naman, sabi ko doon sa mga kasama ko at sa misis ko, okay, fasten your seatbelts. I have to drive crazy. Nakarating ko kami ng Makati in 30 minutes. 30 minutes. Kakaswerve. Kaya minsan nagpipray ako ng maliit na kotse, nami-miss ko talaga yun. Tanong nyo kay Alex kung paano ako mag-drive. Minsan nga kahit yung... Nakita niya IPP natin dating puti. Alex, ako na mag-drive. Buka lang dyan. Nagiging mini ka yun. Nagiging Kia yun pag ako may dala. Pero buti na lang, the Lord has taught me patience. Lately, parang gusto ko na mag-drive sa isang lane at maghintay na lang doon. Not unless, nagmamadali talaga. But you know, I was thinking about my message last week, no swerving. In our walk with God, wala ho talagang swerving. Wala. Bawal. Wala akong swerving. Kasi pag nag-swerve ka, mag-iiba ka ng lane. If God has provided a lane for you, a path, landasin, nandyan lang, tapos mag-swerve ka, ano mangyayari? Maliligaw ka. Kasi yung path na yun para sa'yo. Kaya kung maraming Kristiyano ngayon, nagsisimba na, nagsi-cell group, nag-LTG pa, ayan, tumalakad pa ng luhod. Hindi, wala pala yun. Wala pala yun. Lumuluhod pala sa mga misis nila. Ayun. So, ang dami nang ginagawa. Nagpa-fasting pa, nagpe-praise and worship pa ng 24 oras, pero parang walang nangyayari. Nararamdaman nyo ba yun? O ako lang? Ang bait mo naman. Kasi swerve tayo ng swerve sa ating pananampalataya. So para explain itong wag mag-serve, kasi it's either you don't go to the right or to the left. And minsan pag naglalakad tayo, diretso ta. So we either go to the right or to the left. So no swerving. The Bible says, do not go to the right or to the left. Yun ang sabi sa Joshua. Pero, as I look at it, our journey is not just forward, but upward. When we journey forward, level lang yan eh. Kaya hindi tayo tumataas. Kasi ninyo, kung ang isipan natin, ang journey natin is just forward, patag lang. Di ba? Patag lang. Our journey is upward. Heavenward. Asan ang heaven? Asan? Wala, insulation. Huwag niyong babanggitin niyo sa taas. Ang langit,
Ayun ang kaharian ng Diyos. Huwag niyo lang basta sasabihin nasa itaas. Baka butiki yun. Delikado. Baka may naliligo. Baka nasa second floor, may tao dun sa bahay nyo. Delikado yun. Sabihin niyo yung pangalan. Kanina minention natin yung pangalan ng ating Panginoon, tagapagligtas at Hari, Jesus. I-mention nyo. Kasi kung nasa taas lang, nasa kalangitan din yung mga kaaway ng Diyos. They're also in the heavenlies. Okay? Pero pinalaya sila sa kaharian ng Diyos. So, maging maingat po tayo sa pagsasalita. Pero, gusto ko makita natin, our journey is upward, diretso. Pag kumanan ka, okay? Pakanan, upward. Okay? Maraming kang natututunan. You're gaining so much knowledge. Upward, pakanan, you may be doing the right thing, but not the righteous one. Hindi lahat ng tama ay matuwid, pero lahat ng matuwid ay tama. Pag upward ka rin, pakaliwa naman, may kukontrahin ganyan. Di ba? Yung mga kaliwete, yung mga nangangaliwa. Di ba? Leftist ang tawag doon. Gusto mong umangat, so umakaliwa ka. So may sarili kang agenda. Kaya nagkakawatak-watak ang church. Ang mga pastor, ang mga leaders, may sarili-sariling agenda. Ang agenda lang ni Jesus, magkabati-bati tayo. Sabi mo sa katabi mo, bati na tayo. Mister, sabihin mo sa misis mo, bati na tayo. Mrs, sabihin mo sa mister mo, bati na tayo. Mamaya, pagkatapos ng service, kung tila may sama ka ng loob sa kapatid mo, pag-usapan nyo at sabihin mo, bati na tayo. Okay? Huwag mo nang gagawin yan uli. So, sa aking pagbabasa, okay, namimili kasi ako na, Lord, ano mo mabasahin ko? From Monday to Friday, yun lang binabasa ko. Yun lang ang binabasa ko. So, paikot-ikot ako dito sa salita ng Panginoon mula sa ikalawang aklat ni Pedro, kabanatang 1. So, I found in here, how do we walk with God? It's just not a walk with God, but walking with God. Walang katapusan niyan, dire-diretso, heavenward, pataas. Sino nararamdaman dito na kahit ang tagal-tagal niya na parang di kayo maangat? Parang pag ganun, parang roller coaster. Dapat ang journey natin kay Lord, hindi lang pag ganun. Subukan yung umakyat. Well, nakita akong footbridge dyan sa may, dito sa may Commonwealth, sa may El Padrino. Dito, pag malapit na sa, di ba, sa kabila hagdanan, sa kabila, inclined plane lang yan. Nakaganon lang. Subukan yung umakyat doon. Subukan yung umakyat. Huwag doon sa hagdanan. Madali ba? Yung ganyan lang, madali ba umakyat? So I don't want a journey like that. Okay? Pababa, madali. See? Pag pababa, madali. Pagpadaus-us ko lang, madali. Pag yung slide, sino nag-slide dito ng mga bata? Yung slide, yung gano'n. Sino na napasok ang puwet sa inyo? Dahil sa kasabikan nyo, mainit, umakyat kayo, nagpadaus-us kayo, mainit. Yero yun, di ba? Yero. Jade, pakisalo. Ang galing ko. Yan, ang galing ni Jake. By the way, I just like to, gusto ko lang i-congratulate yung mga production assistants natin. Okay? Sa pangunguna ni Rex Mariano. Nasaan na si Rex Mariano? Ayan. Okay? Si Bobby. At lalong-lalo na kasi kahapon, ang nandito lang si Joey at saka si Jade. Joey and Jay. So nakakatuwa ko silang panoorin dahil at the age of 13, naglilingkod na sila sa Panginoon, nandyan sila. Pwede naman sila maglaro dun sa kanila, pero from 8:30 hanggang 6:30 ng gabi, kumakain na sila ng ice cream. And then, nagtatrabaho ho sila rito. Okay? Nagtatrabaho sila rito. They took time. Maganda ho yan, para pagdating nila ng edad na, siguro katulad ko, 57, alam nila yung priorities nila. Also, in walking with God, we should know our priorities. We should know what we have. Hindi ho ba pag tayo ay nagbabakasyon o naglalakbay, pinaghahandaan natin? Gusto na rin alam natin kung ano yung meron tayong dala. Hindi yung nakalimutan natin yung damit natin. Di ba? Pupunta ka ng Baguio, nakalimutan mo yung damit mo. Yung mga, gano'n, biyahe kayong mga
pamilya, tapos yung dete ng gatas ng anak mo, nakalimutan. You see to it that you have everything when you journey. Tama po ba? Pag mag-field trip, sigurado mayroon mga gamot sa sakit ng ulo, gamot sa ano. Sino mga ano dito? May motion sickness. Yung pag bumabiyahe ay nahihilo. Meron po ba? Meron, nahihilo kayo? Hindi naman ako kayo buntis na. Sorry po. So, meron hong gano'n, may kabataan tayo, kailangan uminom pa sila ng Bonamine bago sila mag-field trip para hindi mo sila sumuka sa sasakyan. Okay? Dahil mahirap po, dahil may sumuka na sa sasakyan ko at ilang araw bago nawala yung amoy. So, hindi naman ako madadala. Hindi naman ako nadadala. Kaya lang may paraan mo dyan. Pero ang punto ko is, alam ba natin yung dala natin? Alam ba natin kung anong meron tayo? Na kung tayo ay naglalakbay, when we are walking with somebody else, ay meron tayo at panatag ang loob natin. Dahil alam natin hindi tayo magkukulang. Successful yung ating walk o lakad. So I'd like to talk to you how to walk with God. The first thing we have to know is ano yung meron tayo. Every time we walk with God, for sure, merong ibibigay si God. So walking with God is not walking empty-handed. Meron mo laging baon, padala, binigay, at laging may purpose when we walk with God. Let's go to 2 Peter chapter 1. Ang sabi ho rito, His divine power. Sabihin niyo, divine power. Has given us everything we need. Sabihin mo, everything we need. For a godly life, through our knowledge of Him, meaning Jesus, who called us by His own glory and goodness. Tuloy-tuloy natin yung basa. Through this, He has given us His very great and precious promises so that through them, you may or we may participate in the divine nature, having escaped the corruption in the world caused by evil desires. For this reason, to this very reason, make every effort to add to your faith goodness, and to goodness knowledge, to your knowledge self-control, and to self-control perseverance, and to perseverance godliness, mutual affection, and to mutual affection love. For if you possess such things, these qualities in increasing measure, they will keep you from being effective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus Christ. Manalangin po tayo. Panginoon, biglang lumakas naman yung monitor. Panginoon, maraming salamat po na ang galing-galing mo. Hindi mo kami pinapabayaan. Bagamat nais mong lumakad kami at maglakad kami kasabay mo, hindi mo naman kami iniiwanan, naakbayan mo kami. At sabay tayong naglalakad at kung minsan kami nadarapa, andyan ka pa rin. Minsan tinatamad kami, andyan ka pa rin. Minsan di kami naniniwala, andyan ka pa rin. Maraming salamat po na meron kami pwedeng panghawakan in our walking with you. We pray that today, our minds will be delivered, our hearts will be filled with your love, grace, and truth, that we may journey with you, knowing that all you want for us is the best. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Pag sinabi yung divine, hindi ko yan babae. Yan ay description ng isang bagay na pwede lang magmula sa Diyos. Divine is something that can only come from God. And look at this. His divine power has given us. So, yung kapangyarihan o yung galing o lakas na nagmumula sa Panginoon ay binigyan tayo lahat. Sabihin nyo lahat. Lahat na ng kailangan natin para mamuhay ng makadiyos. Pero tanong natin, bakit parang hindi pa rin ako makadiyos? Natatanong niyo ba yung sa sarili niyo? Parang hindi pa rin ako makadiyos. Parang hindi pa rin kami kampe. Parang hindi pa rin ako nakakasunod sa Kanya. Parang hindi pa rin siya yung priority ko. Kasi nga, meron siyang ibinigay, hindi naman natin ginagamit. His divine power has given us. His divine
power. Si God ang nagbigay ng divine power at nakapaloob dun sa divine power everything we need for a godly life through sa pamamagitan ng kaalaman mo kay Kristo na siyang tumawag sa atin sa kanyang sariling kalwalhatian at kabutihan. So kung meron man tayong dapat marating, ito yung kalwalhatian ni Jesus, ito yung kabutihan ni Jesus. Kung tayo man ay nag-church every Sunday, nag-cell group, tayo man ay nag-LTG, tayo man, ano man ang ginagawa natin sa Panginoon, ang kahantungan ho nito ay yung makita sa atin, yung kalwalhatian ng Panginoon at yung kabutihan ng Panginoon. Sabihin mo sa katabi mo, ang cute mo. Yan. Ano yun sa sarili nyo? Nakikita ba sa atin yung kalwalhatian ng Panginoon? Ang kalwalhatian po is the expression of who God is. Lahat ng kanyang nilalang. Yung expression kung sino siya, yun yung glory niya. Anong kabutihan niya, yun yung ginagawa niya. Ang tanong, nababago ba tayo? Sa pagbabasa ng atin ng salita, nababago ba tayo? Nababago ba tayo sa pakikitungo natin sa Diyos? Because it is a godly life to be related to God and to be related to people. When you look at the cross, it is our relationship with God and our relationship with people. Hindi pwede sabihin mo, okay naman kami ni God, kasi hindi kayo okay ng kapwa mo. That's hypocrisy. Kabalbalan ho yun. Sabihin mo, okay naman kami ni God, binibless naman niya ako. Binibless mo ba yung kapwa mo sa ugali mo? Nga? Nabibless ba si God na pag Biyernes ng hapon, sabihin mo sa sarili mo, bukas hindi ako pupunta sa church. Magkakasakit ako ngayon para hindi ako makapunta sa church. Lord, sana sumakit yung ulo ko para hindi makapunta sa church. Tingin nyo, nabibless si God, no? Tayo na mismo yung gumagawa ng paraan. May sarili tayong paraan. Pero si God, binigyan niya tayo ng divine power so that we can live a godly life. Pero ang ginagamit nating power, yung power pa rin natin, yung kaalaman natin tungkol sa sarili natin, hindi yung kaalaman tungkol kay Jesus. Sipin nyo, si Jesus ba gagawa ng dahilan para hindi mag-church? Sipin nyo. Pero gusto natin maging katulad ni Jesus. Marami tayong dahilan. Totoo lang, napakarami, hindi tayo mauubusan. Kasi tao tayo, magaling tayong magdahilan. Ganun pa man, nauunawaan tayo ng Panginoon. Pero kahit nauunawaan niya tayo, ganun na lang ba lagi? Lord, unawain mo naman ako. Wala kaming pera. Kaya nga sinasabi ni Lord, pumasok ka rito sa kaharian ko, dito nandito lahat, and all these things shall be added unto you. My divine power has given everything you need to live a godly life. Lahat na ng kailangan natin, nandun na. But then we stop. Kasi Lord, kailangan ko ng trabaho. Kailangan ko ng pera. Bibigyan ka na nga ni Lord. Pero alam niyo, mas mahalaga kay Lord, yung asal natin, yung karakter natin. Why? Because He is making us ready for the next earth. The new earth. Mawawala ho lahat ito eh. Kahit tayo, mawawala lahat. Pero ngayon pa lang, pinagpapraktisa na. Sana matutunan itong araw na to. Tama, matutuloy kayo magsakripisyo. Tulad ng ginawa ni Jesus. Kasi sabi niya, if we cannot suffer the way Jesus did, yung suffering niya, it's not meaning being nailed on the cross. It's not that, hindi yung magpapako sa krus. Maliho yun. But the suffering na hindi tayo maintindihan ng kapwa natin, kamag-anak natin, na mas pinaprioritize natin yung kapatiran natin, then we cannot share with His glory as well. You know, sabi, unless we share in the suffering of Jesus, we cannot share in His glory. Pero gusto natin yun. Sino gusto mabuting buhay dito? Lahat naman tayo eh. Pero gusto natin mag-swerve. Bilis dun. Pero wala tayong natutunan.
Kasi ito natutunan ko eh. In staying in my lane, I learned to be patient. I learned to be patient. Pag hindi kayo nag-swerve sa kanan o sa kaliwa, you learn patience because without trial, there is no patience. Yan po isang bagay na hindi mo pwedeng pag-pray. Lord, pengin ng patience. Ang bibigay sa iyo, pasyente. Hindi pasensya. Ang sabi ng salita ng Diyos, trials begets patience. Sino may trials dito ngayon? God is increasing your quality of patience. Huwag kang magmadali. Kung si Lord nga hindi nagmamadali sa atin, kailan lang ba tayo nakakilala kay Lord? Bago pa lang tayo nilalang, kilala na tayo ni Lord. Tapos tayo, minamadali natin siya. Fair ba yun? Pero sa kabutihan ng Panginoon, dahil sa kanyang kalwalhatian, He has given us His divine power para makapamuhay ho tayo ng makadiyos at madagdagan ang ating kaalaman. So, in walking with God, the first thing we have to know and do is to accept God's promises. Makilahok, participate in the divine nature. Alam ng Diyos na hindi natin kaya. Alam ng Diyos na mahina tayo. Bakit? Siya ang lumalang sa atin. So, ibinibigay niya yung kalikasan niya ng pagiging makadiyos. That's why kailangan pumunta rito ni Jesus. Hindi lang para mamatay, para i-share. That's why Jesus said, hindi ko kayo iiwang ulila. Ipapadala ko sa inyo ang banal na Espiritu na siyang magtuturo at magpapaalala sa inyo lahat ng aking sinabi. Ay, kung wala tayong naririnig araw-araw doon sa mga sinabi at nais na pamumuhay ni Jesus, we have to check our lives. We have to check. Wag lang yung sige ng sige. Even if you stay in the lane and you don't know what you have and you don't know where you're going, you will go nowhere. Kaya ganun pa rin. Knowledge lang ang nadadagdag. Pero when it comes to reaching a place, wala! Kasi we did not accept. And if God has provided Himself from Him, kung all power emanates from, yung mismong divine power niya ang ibinigay niya sa atin. Ibig sabihin, He also wants us to be divine. Gusto rin niya maging kamukha niya tayo. Hindi yung ibang klase ng journey na gusto natin. Ang tao mahilig sa sariling journey. I know that very well. Marami tayong rason. Kahit minsan yung rason ng mga anak natin, kasi produkto siya. Gisingin mo! Kasi may napuyat kagabi. Gisingin mo. Sakritis yun. Isingin mo, ikaw ang magulang. You disciple your children. Mabuti bang mapalapit? Tanong ako sa inyo, mabuti bang mapalapit sa Diyos? Eh ba tayo'y naglalayo sa mga anak natin sa Diyos? Mabuti bang matuto ng gawain ng Diyos? Huwag naman tayong mga magulang ang maging dahilan para mga anak natin ay malayo sa Diyos. Tindihan niyo ako? Because God has given us, we have to accept. Kailangan makilahok sali. Ginagamit natin ito pag nagluluto, di ba? Lalo na pag chopsoy, o ilahok mo to. Di ba pag nagluluto? Ito yung mga lahok nung, lalo na siguro sa Bulacan, saan ba ginagamit sa lahok? Tagalog provinces eh. Ilahok mo to. Sa Batangas. Ito yung mga lahok ng lulutuin mo. So ganun yan, may niluluto si Lord eh. Kaya ayaw mong mainitan. Ayaw mong tumalon dun sa kawali. Baka mamantikahan ka. Pero niluluto si Lord. Pag nagluto ka ng chapter, hindi lang isang klaseng gulay yun, marami. Hindi lang isang klaseng ugali meron tayo dito. Iba-iba.
Iba-iba kaisipan natin. But when God puts us together, when we agree with God and we accept His promises and His divine power, kahit sino man yung kasama natin, nagkakasundo tayo. Kasi hindi na yung kaisipan natin ang tumatakbo eh. Yung sa Kanya na. The first thing, if we want to walk with God and continue walking with God, not going to the right or to the left, first and foremost, we have to accept His promises. Kasi po, yung pangako niya, hindi napapako. Hindi napapako. Makilakok tayo sa pangako ng Diyos. Pangalawa, why is God sharing His divine promise and divine powers to us? So, para marami tayong kaalaman tungkol kay Jesus. For this reason, ang sabi sa verse 5, make every effort. So, alam na natin, tinanggap na natin, ay, may divine power pala para sa akin sila. Para pag naglalakad ako, alam ko kung ano yung meron ako. Hindi ako naghahanap. Hindi ako naghahanap ng gagastos eh. Hindi ako naghahanap ng lakas kung kanino. Alam ko kasi His divine power has provided everything for me to walk a godly life. Hindi na ako kailangan, wala nang hahanapin pa. Basta kasama si Lord, lahat magagawa. Tama, Alex? Basta kasama si Lord, walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Alam niyo yung kantang yun? Basta kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta kasama kita. Pero marami mo tayong hinahanap. Totoo lang. Aminin natin. Marami. Kasali ako. Kasi nga, hindi natin tinanggap everything ang nakalagay ito. God is giving us His power. Divine power. So we have everything. Pag sinabi ho bang lahat o everything, andun ho ba yung provision? Andun ho ba yung joy? Andun ba yung strength? Andun ba yung dunong? Andun eh, everything nga eh. Everything. Why? Because for this reason, the reason why God gave us everything according to His divine power, so make every effort. Hinihiling naman si Lord. Binigay ko ng lahat sa'yo. Gawin mo rin naman lahat. Kasi binigay na kita eh. Nauna na ako magbigay sa'yo. Huwag ka na mag-alala. Make every effort to add. Sino rito nung kayo nag-aaral ay mahilig sa math? Mahilig ka sa math? Kaya pala nagtayo ka ng tindahan. Math. Mahilig ka rin sa math. Kaya pala graphic design ang tinawag mo. Hindi, layo. Hindi, kailangan nun. Kailangan nun. Kailangan nun. Si Kim, mahilig sa math, architecture. Si May, mahilig sa math. Math ba tinuturo mo? Turo mo rin sa Emerald. Para masukat na yung dito. Parang hindi niya na nasusukat. Bilhin mo ng tape measure. Mahilig din ako sa math. Ayoko nung nag-aaral ako science. Ayoko ng mga experiment. Pero may isang part ng science gusto ko. Chemistry. Kasi may numero siya eh. You have to analyze. I like subjects that I use my mind to think. Yun yung mga gusto kong subjects. Accounting, yan, gusto ko yan. Yung talaga umaandar yung utak ko. So, kung papaandarin mo natin ang utak natin, ang sinasabi ni God, eto lahat na, andyan na, wala ka nang hahanapin pa. So, for this reason, anak, make every effort to add. Dagdagan mo na. Pinahunanan ko na, dagdagan mo na. Nakaranas na po ba kayo, may gusto kayong business, may namuhunan? Nakaranas na po kayo? Nakaranas na kayo? Ako rin nakaranas na. Minsan merong isang grupo ng kababaihan, excited na excited. Sabi, kuya, gusto namin mag-business. Ano yun? Gusto namin magtinda ng lugaw. At saka champurado. O sige, ano ba kailangan dyan? Kailangan po ng siyempre malagkit,
And then, kailangan ng minta, kailangan ng... Alam niyo na kung paano lutuin ng lugaw at champurado. Pero yung champurado, hindi ko nilalagay ng paminta. Okay? So, wala din nilalagay ito. So, pupunta ko kami dyan sa palengke. Bumili kami ng kaldero, bumili kami ng kalan, bumili kami ng sandok, bumili kami ng malaki. Lahat na lang kailangan! Sabi ko, ito ang gagawin niya. 3 beses ko inulit to. Pag naibenta nyo na yan, itatabi nyo yung puhunan. Ang gagastusin nyo lang sa araw-araw, yung tubo. Okay? So nakaraan ng 1 linggo, kamusta? Okay po, kumita po kami. Thank you po. Yan. Tapos nagtuloy sila. Yung 3 linggo, grabe. Ang ibinibenta na nila yung kalan, yung kaldero. Wala. Nasunog eh. Pero yung isa ko sa kanila, dito pa rin na ngayon. Natuto naman. Natuto naman. 3 sila eh. So, hindi ko sila pinaalis na nag-ibang bayan na sila hanggang sa probinsya. Ang sinasabi ko, si God namuuna na sa akin. Anak, ibibigay ko yung sarili ko sa'yo. Ibibigay ko yung bahagi ko sa'yo. Divine power to. For this reason, dahil binigyan kita, make every effort. Kasi provided na eh. That is, kung tinanggap mo at tinanggap ko, yung binigay niya. Ang tanong, tinanggap mo na ba? Ang laking question mark niya. Alamin natin kung tinanggap nyo. Okay? So, namuhulog si Lord. Ibinigay niya yung sarili niya sa atin. For this reason, make every effort to add to your faith. Yan ang unang-una. Yan ang unang-unang gauge kung tinanggap natin. Meron ba tayong faith? May pananampalataya ba tayo? Ang sabi ko sa Hebrews, now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. Ang pananampalataya po ay kasiguruhan ng mga bagay na inaasahan natin at katiyakan ng mga bagay na hindi natin nakikita. Bakit? Kasi sabi sa Romans 17, ang pananampalataya daw ay nakukuha sa pakikinig. At sa pakikinig ng mensahe patungkol kay Kristo. Muna tayo, tanong natin, nakakapakinig ba tayo ng mensahe tungkol kay Kristo? Sagutin mo. Pinapanampalatayanan mo ba yung napapakinggan mo? Na sa pagdating ng pagsubok, sa pagdating ng kagipitan, pinanghahawakan mo yung narinig mo. Ang pananampalataya mo ay napakinggan nyo ang mensahe tungkol kay Kristo. Nakilala nyo si Kristo. At kahit anong mangyari, pinanghahawakan nyo yun dahil sigurado kayo sa inaasahan nyo kay Kristo at tiyak kayo sa mga bagay na hindi nyo nakikita. Yun ang pananampalataya. Kaya minsan nga, nagsiswerve tayo. Kasi hindi natin nakikita. Kasi pag nagtatribe ako, hindi ko naman nakikita yung dulo. If I'm coming here and I'm going to Fairview Terraces, hindi ko nakikita yung Fairview Terraces. Sumusunod lang ako dun sa mga kotse. Dahil andun ako sa lane na gusto ko. O sa tamang lane na dapat ako nagdadrive. Pero ang isip ko, pag nandito ako, makakarating ako sa Fairview Terraces. Tama ba? Sabihin mo sa kapatid mo, huwag kang aalis sa lane mo. Pag nagdadrive po ako, ang naiisip ko yung pupuntahan namin sa Fairview Terraces, Manam. Kumain kayo doon, masarap ang pagkain. Manam po. Ano pa? Adidas. Yan, yun yung hope ko eh. Na pagdating ko doon, 50% ng sale ng Adidas. Para mabili. Mahilig ako sa sapatos. So, yun ang hope ko. So, doon lang ako. Pasensya ako, naglalakbay. Pero hindi ko nakikita sa mga driver ko dito. Di ba? Hindi nyo naman nakikita yung pupuntahan nyo eh. Pero alam nyo, sigurado kayong makakarating because that is faith. And yun ang kauna-unahang bigay ni Lord, regalo ni Lord sa atin, faith. Kung hindi tayo regaluhan ni Lord ng faith, wala ko tayong paniniwala. Hindi tayo maniniwala kay Jesus, hindi tayo maniniwala sa ginawa niya. The initial gift of God to us is faith.
At siya pa rin ang nagpapalakas nun sa pagdadala at pagbibigay ng pagsubok. Siga, pinaantok na. Naintindihan nyo? So, add to your faith. Ang tanong, Lord, may pananampalataya ba ako talaga? Yun ang unang tanong. Pangalawa, ang sabi rito, add to your faith goodness. Ang goodness po ay ang tinatawag na moral excellence. O sa Tagalog, mabuting asal. Mabuting asal. Ito ho'y magandang measure o sukatan kung tayo nga ay patuloy na naglalak kasama ng Diyos. Ito ay magandang sukatan kung tayo ay umaangat. Magandang asal. Magandang asal ba ang magmano sa matanda? Mga magulang, tinuturo niyo ba ito sa mga anak niyo? Anak, magmano ka sa akin. O nahihiya kayo? Magandang asal ba na pagpapasok ka sa isang lugar, babati ka doon sa mga tao? Good morning! Magandang asal ba na pag tinext ka, sasagot ka? Magandang asal ba na pag ikaw ay tinatawagan, nasasagot mo yung telepono? Magandang asal ba na pag inutusan ka ng pastor mo, sumusunod ka? Magandang asal ba? So mula doon sa pananampalataya mo, doon sa hindi mo nakikita pero sigurado ka, dagdagan mo ng mabuting asal. And then makikita mo, lumalago ka nga. Your walk with God is not in vain. Your walk with God is not in vain. Kasi nadadagdagan. Tingin kayo sa akin. Nadadagdagan. Hindi yung pumasok kayo rito, okay? 17 years na kayo sa Nucomm, ganun pa rin. Kailangan mo pa rin hilahin, kailangan mo pa rin paalalahanan. Sabi ko ng kaibigan namin, pastor sa States, yung church na pinupuntahan namin pag nasa States kami. Kaya ako, nagtatag ako ng Nucomm dito sa QC when I was 48. Ang sabi niya, he started his congregation when he was 48. Teacher ho siya, napakagaling na teacher. Been around the world, pero wala ako na nag-focus siya sa pagtuturo, na-station ho siya sa Singapore. And then he moved to the States when he was 48. He started Charisma Life Center. And I'm so blessed with this life. So, sabi ko noon, magpo-48 na ako. Lord, mag-uumpisa na po ako. And he told me, it takes 7 years. It takes 7 years to disciple a person. That is, if you're walking together. If the discipler is discipling and the disciple is agreeing. But if not, nothing happens. So nagbigay si Lord ng divine power. Binigay niya ng lahat. So para makapamuhay tayong mga Diyos. Ito yung bahagi natin. For this reason, make every effort to add to your faith, goodness. And goodness, knowledge. That's why we are encouraged to read the Word of God. Diba? Faith comes by hearing and hearing the message about Jesus. Saan mo kadalasan maririnig ko makikita ang mensahe patungkol kay Jesus? Di ba sa Biblia? Sa Biblia, umili ko kayo ng Bible ng may red letters. Lahat ho yung basahin nyo lagi. Yun ho yung mga sinabi ni Jesus. Yung mga sinabi lang ni Jesus. Yung mga sinabi ng demonyo, huwag nyo sundin. Kasi meron din mo nagsalita rin dito yung demonyo. Nagsalita dito si Elijah, nagsalita dito si Isaiah. Pero yung mga salita ni Jesus, meron yung Bible na may mga red letters. There was a time, yun lang ang binabasa ko, yung mga sinabi ni Jesus. And it encouraged me much, and I've learned much from Jesus. So, from your faith, add goodness. May question ako. Sino nag-add ng faith sa atin? Sinong namuhunan ng pananampalataya para sa atin? Sino po? Henry C. Sino po? Si Jesus. Si Jesus.
Hindi pa tayo naniniwala sa Kanya, naniwala niya sa atin. O sige, ito tulong bibigay ko sa'yo para matuto kang maniwala sa akin. Sinasabi niya, o yan, meron ka ng faith. Dagdagan natin. Actually, hindi mo lang eh. When God says, make every effort, ang tinitingnan lang niya yun, masasabik ba tayo? Magdi-desire ba tayo? Susundan ba natin yung sinasabi niya? Because He will make a way. From what He has given faith, when He says, at moral excellence, siya pa rin ang gagawa ng paraan. Tayo maglalakad lang ng diretso. And then to your goodness or moral excellence, add knowledge. Knowledge are facts and informations and skills acquired. May skill na kasama. Acquired by a person through experience or education. So, bayo yun. So, kailangan maranasan natin si Jesus. Hindi lang natin nababasa. Kailangan maranasan natin. Sino napagaling na ni Jesus dito? Gusto nang iparanas yun. Sino binago na ni Jesus dito? Sino nang sinapok dito ni Jesus? We have to experience it. Faith, goodness, knowledge. And it is something that we get from an experience or being educated. Education comes from reading, comes from devotions. And when we do our devotions, we experience Jesus. When we set a time, kahit hindi dito sa church, kahit sa bahay, Lord, kausapin mo naman ako. But sometimes we're so busy. We forget someone who's always busy for us. Always busy doing things for us. Busy loving us. Sharing His blessings. And that is Jesus. So faith, add goodness, add knowledge, and with knowledge, add yan. Tagalog ko nito, pagtitimpi. Self-control is like discipline. Kung tayo ho ay nagdidesisyon ayon lang sa emosyon natin, o ayon lang sa takbo ng panahon at ng araw at ng kapaligiran, then we're not disciplined. We have to start with faith. Naniniwala ka ba sa pupuntahan mo at pagdadala sa inyo ng Panginoon? Kung ganon, umayos-ayos ka sa asal mo. At habang umaasal ka ng maganda, dagdagan mo ang kaalaman mo patungkol kay Jesus upang ang pag-asal mo ay umangat. At kung magkagayon, dagdagan mo pa. Kung ikaw ay may kaalaman na tungkol kay Jesus, ito ay magdadala sa iyo sa pagkakaroon ng disiplina. Bakit? Bakit? Sa pagdadrive, kadalasan nadidisiplina ko yung sarili ko just to stay in one lane. Una, hindi ako mawawala kasi diretso lang yun. Mabagal man o mabilis, diretso lang yun. Makakarating ako sa pupuntahan ko. Mabuting asal ba yung stay in one lane? Yes, it is. And then I learn a lot kasi hindi ako na-stress eh. Subok. Diyon, di ba, pag swerve ka ng swerve, nagmamadali ka, nakaka-stress eh. Kasama yung emosyon mo dun eh. Nakaka-stress. But kasi, nakarelax ka lang, mas marami kang matututunan. At pag marami kang natututunan, ayon dun sa pananampalataya binigay sa iyo, Lord, matututo kang mag-focus lang kay Lord. And that's the start of self-discipline. Tanungin mo sa sarili mo, disiplina, kaya ko bang disiplinahin yung sarili ko? Pakinggan nito, self-control. Hindi to control ng ibang tao. Kaya mo bang kontrolin ang sarili mo? Kaya mo ba sabihin sa sarili mo, itong Sabado, o ngayon pa lang, next week nandito ako ulit. Kahit anong mangyari, hindi ako a-absent. Kahit may dumating na trabaho, hindi ako a-absent. Kaya mo sabihin yun? That's self-control.
Hindi ka nadadala lang kung ano nangyayari. Kinokontrol mo yung sitwasyon. Hindi, ito yung sinabi ko eh. Kasama ho ng self-control ang integridad. Hindi ko sinasabing pag may gathering yung pamilya nyo, huwag kayo pupunta. O birthday ng best friend mo. Hindi yun yung sinasabi ko. Pero bakit ka nawawala? Bakit ka nawawala sa family reunion? This is my family. I cannot be absent from here because this is my family. And every Sunday, there is a family reunion. And I would like to see you all. Bakit ka nawala? Nagtampo ka? Bakit ka nawala? Wala ka pamasahe? Bakit ka nawala? Kasi pinrioritize mo yung trabaho mo? Sometimes the blessing of the Lord, it takes us away from Him as the blessor. That's why sometimes I pray to the Lord, tanggalin mo na yung mga trabaho ng mga tao yan para makita ka nila. When you prioritize the blessing more than the blessor, your God is the blessing, not the blessor. And sometimes, even our children, ina-idolize natin. Sino may mga anak dito? Andito ba lahat ng anak nyo? Andito. Sigurado kayo. Andito lahat ng anak nyo. Good. Kung hindi, ikaw yung gumawa ng paraan para sa anak mo, hindi mo siya madisiplina. Wala. It has to start with faith. Kung wala kang nakikita, then pumupunta ka lang dito, wala kang nakikita. Wala rin tayong mararating. Faith, goodness, knowledge, self-control. And by the way, self-control is the fruit of the Spirit. Now the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. It is a fruit of the Spirit. Kita nyo? Si God pa rin, by the power of His Spirit, ang nagbibigay sa atin, ang nagpo-provide, ang nangunguna. Kaya kahapon yung sinasabi ni Aaron na tutuwa siya kasi napuspos yung mga tao ng banal na Spirito. It's only kung tayo ay puspos ng banal na Spirito can we have self-control. And we can always ask God, God, fill me with your Spirit so I'll have self-control. Kung puspos tayo, then we can be led by the Spirit. Huwag mo sabihin, basta uutusan ka na lang ng banal na Spirit, no? Kailangan puspos tayo. Walang iba na nagmay-may-ari sa ating katawan, kaluluwa at Espiritu, kundi ang Diyos. Kung may iba nga, abangan niyo at bantayan niyo ang buhay niyo. Either you go to the left or to the right. No priorities, but discipline. Discipline is essential to priorities. Then, after having self-control, because it is a fruit, nagkakaroon na tayo ng perseverance, endurance. Yan. Kahit malayo yung pinanggalingan natin, kahit mahirap, nasusustain tayo. Aaron, gaano kahirap pumunta rito mula sa inyo? Ilang beses ka na dito araw-araw? The least is 3, di ba? Pag may cell group tayo, may ensayo, dapat Sunday, kahapon 4, kasi meron pa tayong seminar. Endurance mo yun eh. Yung mga hindi ho nagpa-practice, madaling bumigay. Meron ho kami dating basketball. Sabi, Mission Impossible, meron ho kami basketball seminar. Ang tawag niya, Saved by the Ball. When we started it, I think I was only 54 or 55. Mga ganun lang. 54. 54 lang ako. 54 lang ako na naman. Ba't mo alam? Wala, mga 54. So, tumakbo ako kasi may drills eh. May drills, 10 ikot. Tumakbo ako. Hindi ko binilisan kasi. Pero wala niyo kung natapos ko. Natapos ko. Kung nasabi ko, tatapusin ko to. Mabagal man o mabilis, tatapusin ko to. Pero I saw 17, 15-year-old kids. Pagkatapos ng 4, sumusuka na. Umuupo na sa ilalim ng court. Bakit? Walang perseverance eh. Walang endurance. Hindi kaya ng katawan.
Hindi nila nakita. Madalas ho tayo sa faith natin, mabilis tayong bumulusok. Ika nga, banderang kapos. Ha? Akala mo, mananalo na, biglang nasingitan pa. Banderang kapos. Sino nangangarera ng araw mo? Lahat na yata, tinayaan. Sino nagyayang mag-inuman ng araw dito? Tataas din niya ng kamay. Sino nagyayang mamaril ng araw dito? Tataas din ng kamay si Bobby. Hindi ko niya. So, kailangan mo nating makita I have to finish this run. I have to finish the race. The only way I can do that is when I make every effort with what God has already given to me. To my faith, I will add goodness. To my goodness, faith, and goodness. Anak, pakita mo na nga yung hagdanan. Ano, mamaya. Sorry, tapusin ko ba na to? So, perseverance is steadfastness in doing something despite difficulty or delay in achieving success. Yan. Maganda ho yun, despite difficulty or delay in achieving success. Yun mo, maganda yung kinuwento sa amin Pastor Mark dati. Merong isang, Olympics yata yun. Merong isang contender, pinadala ang, I think Nigeria. Nigeria ba yung Alex Africa? Basta, maitim po siya. Okay? Baka itak. So, basta gano'n. I think he's Nigerian. So, takbo siya. Bilis tumakbo. Nada pa. Sipin niyo, anong ginawa niya? Nada pa eh. Nada pa siya. Ang ginawa niya, tumayo. Tumakbo na ganyan. Siya yung kahuli-hulihang pumasok ng stadium. Kahit hirap. In the midst of difficulty. And he knows, madidelay yung tapos niya. And he knows, hindi niya na makukuha yung gold, silver, nor bronze. Pero tinapos niya. Pero pagpasok niya ng stadium, palakpakan yung mga tao. And then, in-interview siya, sabi nung nag-interview sa kanya, tagalogin ko na lang hirapan ako sa English. Bakit tinapos mo pa yung karera? Kayong napilay na yung isang pangalan. Ano yung sagot niya? Hindi ako pinadala ng aking bansa dito para tumigil. Pinadala ako to finish the race. Yun ang reason niya. Kaya tinapos niya kahit mahirap, kahit alam niyang madidelay siya, tinapos niya. Kapatid, pinili ka ng Diyos. Binigyan ka ng divine power. Hindi konting pilay lang, gutom at sakit ng katawan ang pipigil sa'yo para hindi mo tapusin ang karera na ito. Run with such vision to finish the race. So, after perseverance, eto na, godliness. Hindi mo tayo pwedeng tumalon sa godliness. Godliness is being like Jesus. And who provided us with the image of Jesus? Aren't we created in the image and likeness of God? Dali lang, we just have to live it out. Kailangan ipamuhay na lang natin. Kasi ang iniisip natin lagi sa sarili na, ay, palpak ako. Ay, baka magkamali ako. Ay, natatakot ako. Kailanman hindi inisip ni Jesus na papalpak siya. Kasi itong magplano ng Diyos, isa lang. Walang plan B, puro plan A. Kaya nga kailangan ng pananampalataya. Kailangan paniwala ka sa sinabi ni Lord. Godliness simply is demonstrating the character of Jesus. And then from godliness, make every effort to add mutual affection. Ito yung mutual affection,
Nandyan ka para sa kapwa mo. Tsaka yung kapwa mo, nandyan din naman para sa'yo. Nagkakaunawaan kayo. Nagmamahalan kayo. Nagbibigayan kayo. Pag Huwebes, magkakasama kayong bumabaril. Ganun. Ay, wala kang nabambala. Ito, meron pa ako. Gumagawa kayo ng lakad para magkasama kayo. Kasi kung ano yung meron ka, gusto mo meron din yung kapwa mo. That is mutual affection. At yun din naman pinagbibigyan mo. Gusto rin meron ka kung anong meron sila. Only then can we really practice agape. O anak, pakita mo na. Pakita mo na yung hagdanan. Hindi yan. Yung unang ulihan. Diba? Una, faith. Kita nyo? Hindi pag umangat ka, iiwanan mo yung faith sa unang baitang. Dadalhin mo yun. Faith plus. Ano? Dalawa na yun. Diba? Pangalawang baitang. Pangatlong baitang. Faith, moral excellence, and nadagdagan na ba? Umaangat ka na ba? Nasa third step ka na. With faith, moral excellence, and knowledge, dagdagan mo ng self-control. So, ilan na yun? Pagkatapos ng faith, moral excellence, knowledge, and self-control, perseverance. And then so on, and so forth. Kasi ang nakikita natin, if we make every effort to use whatever we have received from God, we will be like Jesus. We will be like Jesus. Yun ho. Wag lang laging, ay pag namatay ako, kasi may salvation ako, punta ako sa langit. No? While here on earth, ang pagsumikapan po natin ay maging kamukha si Jesus. Dahil pag kamukha mo si Jesus, sigurado papasok ka sa langit. Papasok ka sa kaharian ng Diyos. Tuloy natin. Verse 10. Therefore, my brothers and sisters, make every effort to confirm your calling and election. Ano ba yung calling and election mo? Sabi ng iba, kailangan maging pastor, kailangan maging evangelist, blah, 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 propeta. That's a function. We are called and elected to be like Jesus. Wala nang iba. Because if we be like Jesus, then we can be a pastor, we can be a prophet, we can be an evangelist, we can be an apostle, we can be a teacher. Lahat na. Everything. Everything. If we have Jesus and we move like Jesus, we think like Jesus, we speak like Jesus, everything is already in us. We have an assurance. Therefore, confirm. For if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and productive. 8 and 9 po. The reason why I'm teaching you this is because I want you guys to be effective and productive. Epektibo ka na, namumunga ka pa. Nagets nyo? That's why gusto kong akyatin niyo yung hagdanan. Because I want you to be effective and productive. Hindi lagi na lang, wala agad yung, tumawa naman kami, wala kami pera. Sipin niyo to. Kung inutusan tayo ni Lord, inutusan tayo ng tatay natin, may gawin para sa Kanya. Pagbalik ba natin at nagawa natin yon, wala ba tayong reward? Sipin niyo. Kung tayo ang tao, pag may pinagawa sa atin yung magulang natin, nag-i-expect tayo ng gantimpala. Siya pa kaya? Siya pa kaya? Kaso lang, nakatuon sa ibang tao yung ating isipan at puso. Nakatuon sa ibang bagay. Pero ang sabi dito,
if we possess these qualities in increasing measure, they will keep us from being ineffective and unproductive in our knowledge of our Lord Jesus Christ. But whoever does not have them is nearsighted and blind. Sino rito pag pumaparang jeep pag malayo, hindi nyo makita yung karatol? Hindi nyo makita kung saan papunta. May nakasulat po doon kung saan papunta, di ba? Pag malayo, hindi nyo makita, nearsighted kayo. Eh hindi ko pwede sa pananampalataya yung nearsighted. Hindi ko pwede. Lalong hindi na pwede yung bulag. That's why faith is being sure of what you hope for and certain of what you do not see. Hindi tayo bulag, nakikita natin. Sa ating pananampalataya na pinagkaloob ni Jesus, nakikita natin. Dahil may nakikita tayo forward, upward, we add goodness, knowledge, self-control, perseverance, dinadagdagan until we reach love. Love. Therefore, my brothers and sisters, verse 10, make every effort to confirm your calling and election. For if you do these things, you will never stumble. Kung meron daw ho tayo na to, sigurado tayo sa pagkakatawag ng ating Panginoon, hindi tayo madadapa. Ano man ang mangyari, ano man ang kaharapin natin, ano man ang maramdaman natin, hindi tayo madadapa. Hindi pa ganun-ganon ang ating paglalakbay sa Panginoon. For if you do these things, do. Kailangan gawin. If we do these things, okay, add tayo ng add ng add. Buti nga yun lang pinapagawa ni Lord sa atin. Add na lang. Siya na bahala mag-multiply. Oh, ang bait ni Lord. Eh kung pinag-multiply, divide at subtract pa tayo. Ano yung gagawin ni Lord? Yung subtraction sa Kanya na yun, ano man yung magiging problema o balakid, siya na yung magsusubtract mo. Ano man ang grupo o mga tao na sumasalangsang sa atin, siya na yung magdi-divide sa kanila para hindi sila manatili. All the Lord is asking from us is to add. Add, dagdagan mo. And when we add and we become like Jesus, when we have these qualities in increasing measure, we will multiply. Kaya hirap po tayo mag-multiply, hindi ito makita. Sama na ako sa atin. Hindi po. But we have to work on it. We have to make every effort. We have to make every effort to accept everything that God has given us. We have to make every effort to add godly qualities to ourselves. We have to make every effort to act on whatever God has given us so that we can be assured that we have a place in the family of God. Minsan nagtatanong mo tayo, ba't ganito pa rin ang buhay ko? Alam ko naman pamilya ko. Pero ito rin ang sabi. For if we do these things, we will never stumble. And we will receive, sabihin niyo receive, a rich, sabihin niyo rich, welcome into the eternal kingdom of our Lord and Savior, Jesus Christ. Kapatid, pakisok tayo sa kaharian ng Diyos. Kasi andun na lahat eh. Pero kailangan isipin din natin, binigyan tayo ng lahat na ng ating pangangailangan ng ating Panginoon. Sabi pa nga niya sa 2 Chronicles 7:14, they are the people that are called by my name. Yung pangalan ni Lord, gusto niyang ibahagi sa atin. Yung apelyido niyo, kanino na nakuha yan? Tatay. Tatay ang nagbibigay ng apelyido ng pangalan. Isa lang ho. Paalala ko sa inyo, hindi ho ito hamon. Since hindi naman tayo ganun karami pa. Kadalasan alam ko mga pinagdaraanan.
That's why I chose this. Aralin niyo ito. Basahin niyo itong buong linggong ito. Para yung sinabi ni Lord sa pamamagitan ng Biblia, maging tayo. Huwag niyong panghinayangan. Kung kailangan niyong huwag maglaba, kung kailangan niyong huwag magtrabaho para lang basahin ito, gawin mo. Totoo lang. Hindi ho trabaho magbibigay sa inyong katagumpayan. Ito. Salita ng Diyos. Dahil hindi naman trabaho ang bumuhay sa atin. Bago ka nagkatrabaho, buhay ka na. Pero nung binuhay ka ng bumuhay sa'yo, trabaho ang hinahanap mo. Hanapin mo yung bumuhay sa'yo dahil siya pa rin ang bubuhay sa'yo hanggang sa muling pagbabalik niya. Huwag trabaho ang hanapin mo. Buhay. Buhay. At sa buhay na ito, do not swerve. Faith. Goodness. Goodness. Knowledge. Knowledge, self-control. Self-control, perseverance. Perseverance, mutual affection. Mutual affection, love. Bago tayo magsalo-salo, I just like to read something. Dahil ang ultimate goal ho natin dito is faith, goodness, knowledge, self-control, perseverance, mutual affection, love. At ang sabi ng Biblia, God is love. And the expression of God's love is Jesus. Kaya nga yun ho yung dapat nakikita natin. Ako si Jesus. Hindi lang mo yung kung bahay mo, gusto kang kotse, gusto kang trabaho. If your goal is to be like Jesus, then you have everything. But I like to read this. Kasi yung huling hantungan po ng hagdanan na yung pataas, I love. At ito, makikita nyo kung umaangat nga tayo. 2 Corinthians 13, verse 4 to 7. Love is patient. Love is kind. It does not envy. Hindi ko siya naiinggit. It does not boast. It is not proud. It does not dishonor others. It is not self-seeking. It is not easily angered. It keeps no record of wrongdoings. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. Hindi ko tumitigil ang pag-ibig dahil tayo nasaktan. Hindi ko tumitigil ang pag-ibig dahil hindi ka ibig-ibig ang ating kailangang ibigin. Dahil ganito po si Jesus. Kung ang iibigin lang natin ay yung kaibig-ibig, anong kaibahan natin sa ibang tao? Tinawag po tayo, binigyan ng kanyang divine powers upang maging kamukha ng kaisa-isang tagapagligtas at Panginoon.